Hey guys! Welcome back to Alicia TV. So, this will be just a chill get ready with me video. Kwentuhan lang tayo as in life updates. Kasi medyo 2 months na pala yung last video ko. Yung what I do in a day. So, pagtingin ko ng channel ko, 2 months na yun! Nakaka-shock na nakaka-stress na ewan na grabe talaga tong pandemic na to. So, ayun, gusto ko lang makipagkwentuhan. If you don't follow me on Instagram, @alvarezallysiu, ayun, update ko lang kayo sa mga nangyayari sa buhay ko. But, if you follow me there, so baka updated kayo. Kasi, doon ako medyo active. Kasi, from your phone, diba? Parang post ka lang, story. Pero kapag sa YouTube kasi, alam nyo naman, i-edit pa, papatungan pa ng songs and stuff. So, yeah. Okay, so let's start. Ito na ang aking makeup bag. So, kukuha lang ako dito casually. So, since mag-grocery lang naman ako today, alam mo yung minsan talaga na gumagaan yung self ko, as in yung loob ko, kapag naka-makeup ako. So, kahit naka-mask, naka-face shield, alam mo yung kailangan ko talaga mag-ayos para mapunta ako sa mood. Feel ko psychological effect siya, pero kailangan mo pa rin mag-ayos para kahit, alam mo yung pandemic, quarantine, na never-ending quarantine, para ma-feel mo pa rin na yung normal life. So, ayun, life update lang. Itong room na to, ito yung original room ko with my sister, si Maxine, si Alistair. She has her own channel. I will link it below. So, Alistair Alvarez. Pina-renovate namin tong room na to. Dati color pink yan. Kung makikita nyo, dito ako nag-shoot before. Meron akong backdrop. Sobrang gulo. Ayun, pina-renovate this pandemic. Tapos, dapat may room renovation vlog yung sister ko. Pero never niya pa nagawa. And, na-edit. So, pinupush ko siya na i-upload mo na yan. So, anyway, yung other room, doon ako nagstay. So, eventually, hiwalay na kami ng room. Pero, yung isa kong sister naman, na preggy, doon na nagstay, na ni-renovate din. So, ako, wala na akong room. Biglang nawalan ako ng room. So, ngayon, nandito na ako. Ayan, ito yung kama ko. Dito ako sa lapag natutulog ngayon. Okay, so, kilay time. Ako talaga, ang gamit ko na lang ngayon, Miniso. As in, itong automatic eyebrow pencil in the shade dark brown. Mauubos ko na siya. Ito na lang talaga yun, oh. Gusto ko na nga bumili ulit. Pero, wala yung shade na gusto ko nung pumunta ako sa Miniso one time. So, ayun. I love this. Tapos yung wedding namin, ayun na nga, medyo all set na siya. Ano na lang, mga small details na lang. And it will be intimate, as in yung invited lang talaga. Immediate family, and other family, basta mga families, and ninong-ninang lang, and mga spouse nila. So, of course, sobrang sad. From 350 to 400 guests dapat talaga kami. Kasi nga, big families kami ni Mark. And, of course, yung mga family friends, ang mga parents namin, kailangan talaga invite, ganyan. Pero, yun na nga, medyo mahirap talaga ngayong pandemic. So, nag-hire na lang kami ng live stream para at least virtually makaka-attend yung mga friends and family friends namin. So, I will vlog about it soon. Siguro after ng wedding na, magpapa-Q&A na lang ako doon in case na may mga questions kayo. So, please pray that everything goes well. Kasi, grabe yung anxiety ko talaga sa wedding. Alam mo yung, mas excited pa ako sa honeymoon namin. Well, hindi naman kami makapag-honeymoon legit talaga na out of the country because of the pandemic. So, ngayon, mag-beach na lang kami ni Mark. So, dun pa ako mas excited kesa sa wedding kasi nga nasi-stress ako. As in, I'm so anxious about it. So, ayun. Anyway, regarding our room naman,
may renovation kami. Tapos si Mark naman yung bahala doon. So, ako yung busy sa wedding. Si Mark yung sa mga construction, renovation. So, save as early as now. Kahit wala ka pang jowa, mag-save ka na for future reference. Kasi nga, sobrang gastos. As in. Lalo na if you want something nice, pero hindi ma-afford. Diba? Sobrang nakakasad yun. So, research din. So, if you have any questions, comment lang din kayo. Or message me on Instagram, ganyan. I'll try to answer it. Tapos, anyway, ang ano ko naman about regarding my fitness life. Wow! Oh, by the way, may gown na ako. Nauwi ko na yung gown ko. So, bawal na akong pumayat and tumaba. So, yung fitness life ko naman, alam mo yung recently, sobrang tamad na tamad ako. Pero, never ako nag-stop. May one time lang na nag-stop ako nung New Year. Kasi na-injure ako. After Christmas, na-injure ako. As in, sobrang sumakit yung tuhod ko. Alam niyo kung bakit? Hindi dahil sa workout. Kasi, hinag ko si Mark pa ganyan. As in, alam mo yung naglambitin ako sa kanya. Tapos, tinaas ko yung knee ko. As in, yung tuhod kong ganon. Itong knee ko, tumama sa table. As in, pak! Ganon. Tapos, parang ako, oh! Sobrang sakit. Tapos, after siguro mga 10 minutes, ganyan, medyo nawala na. Tapos, nung nag-workout na ako, parang, aray, sumasakit yung buto ko. Akala ko dahil sa leg day ko, ganyan. So, na-realize ko, oo nga pala, tumama. So, ayun, kaharotan namin. Na-injure pa ako. So, first off, yun, na-injure ako. So, na-stop ako nun. And then, nagkasakit din ako. Nahawa ako sa sister ko. May ubo-sipon siya. Same room kami ngayon. So, yun. Hindi, ayoko naman pilitin yung body ko na mag-workout. So, yun. Na-stop ako almost 1 month. As in, first time ko ever mag-stop. Tapos, this January, pinilit ko talagang bumalik. As in, for me, it's really about mind over matter. Alam mo yung, kahit anong mangyari, kahit tamad na tamad ka, kahit masama pakiramdam mo, kahit alam mo naman sa sarili mo kung hindi mo talaga kaya. Or kung tinatamad ka lang. So, kung ako, kunyari kahapon, sobrang tamad ko. Mga 30 minutes lang ng full body workout, okay na ako. Basta may magawa ka lang. So, you just have to keep doing it every other day kahit hindi masyado intense yung workout. So, ayun. Yun lang ang masasabi ko. So, now, tuloy-tuloy pa rin talaga ako mag-workout. Hindi ko man video lahat sa Instagram. Kasi, medyo iniiwasan ko na nga mag-video sa Instagram. Kasi, every time nag-video ako, ganyan, phone na lang ako ng phone. Hindi ko na natatapos yung workout ko kasi tinitingnan ko yung form ko. Tapos isa story ko, inaayos ko yung filter. So, parang nawawala ako sa zone. So, I'd suggest, ilagay mo lang siguro yung phone mo sa gilid, videohan mo sarili mo. Para hindi ka na check ng check. Kasi ako, every workout, check. Tapos, upload. Tapos, ay, nag-workout pa pala ako, tapos tinatamad na ako, tapos hindi ko natatapusin. So, yun yung na-realize ko. I super love lip gloss. As in, yun talaga, lip gloss ako. Parang nakakaano siya. Fresh. Oh, diba? Kala mo saan pupunta sa grocery. At, hindi to high-end grocery, As in, cheap grocery. Kaya, rarampa lang ako doon. Bakit walang basagan ng trip? By the way, ito, may mga nabili ako sa Lazada na shirts. I use my Globe Rewards. Tapos, meron doon Lazada voucher. Tapos parang nasa isip ko, parang wala akong mga shirts na panglabas lang. Na alam mo yun, kasi nga pandemic, pang errands lang. Tapos press ko, ganyan. Sobrang ganda nito. So if ever, doon sa upcoming haul ko, na random haul ng siguro Lazada and Shopee, idadagdag ko to para makita niyo yung link. Meron ako iba-ibang design nito. Pero, yung tela talaga yung panalo eh. Kasi, para siyang
cotton spandex na basta press ko siya and smooth. So, ayun. Anyway, I think sobrang random lang ng mga pinagsasabi ko and pinagkukwento ko. So, nakakamiss lang talaga mag-vlog. As in, alam mo yung random kwento, talking to the camera and stuff. So, ayun. I really hope na, alam mo yun, kasi hindi naman talaga ako forever happy na may motivation na go, go, go. Alam mo yung meron din talaga akong sad and down days na wala ako sa mood, ayaw gumalaw, na parang, mapapagano ka lang na parang, I don't like life. Yung mga ganon. So, I really hope na i-start ko na ulit tong pag-vlog para to push myself, and I think medyo therapeutic din siya. So, thank you so much guys for watching. I hope you enjoyed this video. Comment down below if you have any questions. And abangan nyo sa Instagram. Siguro mga after the wedding na magpapa-Q&A ako. Or siguro before. So, let me know. And don't forget to like and subscribe. Follow me on Instagram at Alvarez. So, I hope to see you guys soon. Bye!